ba? Perfect. Napakaganda. Lahat na ng kailangan mo nandito. You have queen size bed and meron din siyang double bed. Tingnan natin kung sino mananalo. What is up guys? My name is Sid and welcome back to my channel. Alright, for today's video, nandito tayo ngayon sa isang resort. Dito lamang yan sa Tabon-Tabon, Daraga, Albay. So for today's video, actually kahapon pa kami dumating dito. Pero medyo madilim at medyo maulan kahapon. Kaya ngayon tayo nag-i-intro. So ano ba mga nangyari kahapon? Eto siya! Dahil walang siniduman. O diba napakasaya, nag-ihaw kami, nag-karaoke, kumain ng napakarami, and nag-billiards din. Ayan, nagkaroon din ng mini tournament kahapon. Ang maganda dito sa resort natin, ang maganda dito sa resort na napuntahan natin is meron silang Wi-Fi, charing. Meron silang generator, o diba? Kaya talaga ang power outage is hindi talaga magiging problem for today's video. Alright, so nasan ba tayo? Syempre nakita nyo na sa description and sa glow. Nandito tayo sa La Granja de Tati. So ano ba gagawin natin ngayon? Syempre mag-enjoy lang tayo, mag-relax. Samahan nyo ako guys, puntahan natin at itutour ko kayo dito sa loob ng La Granja de Tati. Let's go! Pagpasok mo pala guys, napaka-spacious at napakalaki ng parking area nila. Tingnan nyo naman, napakarami pong parking slots dito kaya hindi ka naman problema sa parking. So big events and stuff, pwede nyo ditong i-hold. Kaya maganda to guys for big events. Ano? Ikot-ikot ka na. Syempre guys, so kami nag-park para malapit tayo kasi medyo madami tayong bit-bit kanina. So maganda din dito guys kasi wide open space siya. Talagang feel na feel mo talaga yung hangin, yung nature. Kaya makakapag-relax ka talaga dito sa La Granja de Tati. Now I can hear yung mga tao na kasama natin, yung ating family ay nag-swimming na sila. At ako ay excited na din mag-swimming. Tanungin natin sila kung kumusta naman experience sila dito sa resort. Let's go. Sobrang enjoy dito sa La Granja kasi andito na lahat ng amenities. So meron tayong billiards which is na gamit namin lang 24 hours. Tapos yung video game, tapos may Kahit 23 hours. 22 hours lang pala. -2. Tapos may sariling kitchen, malaking CR. Yun. And napakaganda. Hindi naman. Kumusta na experience? Gusto ko dito nakalimutan yung cellphone dahil sa billiard. Yan number 1. Wala silang cellphone. Sa edad kong ito, dito lang ako naka-experience na napakaganda. Nag-enjoy ang mga apo ko sa billiard, pagkain sa kusina, at saka sa kalinisan. Sa lahat ng mga napuntahan ko, itong maganda. Ito ang nagustuhan ko. Maganda yung place. Kaya punta na kayo dito. Oy, si Vince daw! Ang astig talaga dito po. Punta na po kayo. May mga billiard po, video okay, itong swimming pool. O diba, sobrang nag-enjoy sila. So hayaan muna natin sila mag-enjoy sa pool. Mag-tour tayo dito sa villas nila. Meron silang dalawang types of villas dito. Yung isa para sa mas konting person, like 10 to 15 ata. Tapos meron din sila for 20 packs. So dito muna tayo sa medyo maliit. Pakita ko sa inyo. Let's go. So ito yung place natin. Very humble, maliit lang siya. Tapos kasyang-kasya dito ang 10 people. And as you can see, pagpasok nyo, meron na agad kayong dining table. Meron na agad kayong couch na pwede kayong manood ng Netflix kasi meron silang Wi-Fi ready na smart TV. Diba? Tapos, and at the same time, hindi na kayo mga problema. Kasi kung meron kayong mga drinks at meron kayong mga alcohol, alcohol na naman. At kung meron kayong mga yelo, pwede nyo siya ilagay dito sa ref nila. Diba? Oh, perfect. O, diba? Perfect. Kasi nandito na lahat. O, diba? Ano ba to? So, ito naman yung CR nila dito. Ay, paano ba to? Ayan.
Wow! Ay! Akala ko may ipis, kamay ko pala. Ayan! Napakalaki guys ng CR. Pwede ka pa dito mag-tiktok. O, diba? Tsaka maganda dito, halika. O, kapag nilalamig kayo, alam nyo na. Kausapin yung jowa. Iba pala. Hindi, pag nilalamig kayo guys, meron kayong heater. So, perfect na to. So, di ba? Sobrang simple. Meron na din na ready na shampoo and meron na din ready na body wash. Diba? Tapos may tissue na and stuff. So, kompleto na guys. Kaya napakaganda dito sa Lagranha Dentatin. Tara na, let's go. Akit naman tayo sa taas. Na-funny talaga ako dun pag ano ko ng kamay. Akala ko talaga ipis. Kamay ko pala. Parang Japanese keme. Wow! Oh. Perfect. O di ba napakaganda guys? Sobrang ano lang, compact. Lahat na ng kailangan mo nandito. You have queen size bed and meron din siyang double bed. And they also have aircon. Ayan, may aircon tayo guys, oh. O di ba? So, kapag mainit, for summer, ayan. So, napakaganda dito guys, mag-enjoy. Pag kayo nagising na, o di ba? Good morning, ang bubungan sa'yo ay itong napakagandang view. Perfect na perfect to. Especially for friends, sa mga barkada nyong gusto mag-night out or mag-enjoy lang at mag-relax or with your family. Tara, next tayong villa. Punta na tayo dito sa isa pang villa. Punta na tayo dito sa isa pang villa which is mas malaki ang capacity. Kung nakita nyo doon kanina, mas konti kasi medyo mas maliit. Pero ito mas pinag-grande. Le grande de tatin, tsare. So mas malaki to dito guys. So madami din siyang amenities. Halos pareho lang pero mas pinalaki dito. Welcome to my humble abode, Charis. Ayan. Sige. Ulit na lang. Di carry lang, dyan ka lang. So diba, napakalaki. O, pak na pak. Pwede kang mag-concert dito, sumayaw, kumanta, mag-tiktok. So pareho lang siya guys ng amenities doon. Which is meron din silang dining table, meron din silang sala set. And of course, ang maganda dito sa sala set nila, meron silang napakalaking flat screen TV that is Wi-Fi ready. May Netflix, may YouTube. Hindi nga lang yung ating YouTube. Gabang. Tsari. Tapos, pwede kayo dito guys, sa mga hindi mahilig mag-billiards, hindi mahilig sa swimming pool, pwede kayo guys dito mag-Netflix and chill. O, diba? Tara, next nating amenities. Ayan. So, nandito tayo ngayon sa harap. Huhulaan natin kung sino ang nandito sa loob ng CR. Sino ba nandito? Hulaan natin. Sino nandito? Si ako. Sino ba siya? Huhulaan natin. Abangan natin sa, sa next chapter. Yeah. So, papakita ko sa inyo yung CR. Ito na. 1, 2, 3. Oh, diba? Taray. Napakaganda ng CR nila kasi mas malaki, spacious. Pwede kayo mag-tiktok din doon. Plus, meron din silang mini pantry. Hindi pantry ha, pantry. Meron silang, parang tayo ng ano natin, ref. Panasonic din yun. Diba? So, sa mga merong mga pagkain, sa mga natira, pwede nyo guys dito ilagay. O, diba? And at the same time, meron din silang ice pops. Syempre, it doesn't come with the place, pero bet ko to. Diba? Comment down below kung kumain din kayo nito nung bata kayo. Or kung matanda na kayo, kumain pa din kayo nito. Ang favorite ko nito is yung orange, and at the same time, yung green. Ito siya guys. Oh, diba? Perfect. I love it. Yan. So iba, kapag walang budget, hinahati. Naalala ko ng high school, hinahati namin siya kasi mahal. Parang nasa 15 pesos. Plus, ito pa maganda dito. Oh, diba? May backyard! Ibang level! O, diba? Spacious pa talaga siya guys dito. So, meron pa ditong... ano ba to? Ano mo? Grass. Planted. Yes, may grass. Oo, pero ang maganda dito, pwede pa kayo dito maglagay ng manok. Charing! Mga free-range chicken. Charot lang. So, akit naman tayo. Tingnan natin kung ano ang meron sa taas. May tao ba sa taas? Wala. So, mag-ingat lang tayo guys. Ulit naman tayo. Mag-ingat lang tayo kasi medyo mababa yung ceiling natin. Tapos, kung matangkad ka, so, ingat-ingat. So, ito ang full bedroom natin. So, simple lang. It can accommodate up to 20 people. And,
napakaganda din ng bed nila kasi napakalaki. It's a queen size bed. Tingnan naman, pwede dyan 3. Or kung payat kayo like me, pwede kayo dito. Charis! Ayan, tapos meron din sila ditong view. Ayan ito. Sorry. Pwede nyo makita guys. Ayan, pwede nyo makita yung mga taong pumapasok. O, diba? Plus, ang maganda dito, kasi pag ganyan yung setup nyo, hindi mainit sa baba. Plus, ayan, pagkita mo si Sid. Hi! Ayan, ang cute naman. Ayan, tapos ang maganda dito, since malaki yung aircon, pwede guys na pati hanggang baba malamig. Diba? Pero ito ang best part para sa akin. Sa akin? Pero ito talaga ang one of the best part dito sa bahay, which is yung kanilang veranda. O, di ba talagang punta natin? Oh. Wow! Uy! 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 So, nandito din guys yung kitchen. Ayan, as you can see. Diyan tayo galing kanina. So, napakalaki. Very spacious talagang perfect to sa family. Diba? So, ito puntahan naman natin yung next na pupuntahan natin, which is yung entertainment area nila. Punta natin yun. Let's go. Ayan. Try natin mag-billiards. Ito lang marunong, pero para sa... marunong daw siya. Kaya ba? Sige, tingnan natin. Tingnan natin kung sino mananalo. Sino mananalo sa atin? Ako. Dito lang. Sino mananalo sa atin? Bakit? Wala lang. Wala lang. Pili ko ako. Ano, bakit? Dahil mas malaki pa. Malaki chan ko. Tara, let's go. Let's play! 1v1. Tingnan natin. Rubber to Rubber. Hindi ko alam kung tama ba yung ginawa. Hindi ako marunong, ikaw na ba? Sige na, sila na. Bahala na sila dyan. Welcome to our happy place! Halika guys. Napakaganda. One of the best part and my favorite amenity dito. Ang maganda dito guys, meron din silang halika. Meron silang karaoke guys! Ayan! O, di ba napakaganda? Napakalaki. Spacious. May aircon. Meron silang aircon. Tapos at the same time, meron silang napakalaking couch. O, diba? Pwede kayo dito guys mag-kantahan. O, diba? Mahal pa kami mo dito. Diba? Tapos, ang maganda dito guys, kasi yung speakers nila ay concert. Napakalaki guys. Kaya talaga pwede kayo mabingi dito. Charing. Okay. Maganda at mai-enjoy nyo talaga pag-karaoke dito. So, yun na po guys ang amenities natin dito so far. And I'm pretty sure mas marami pa yan in the future. Dito sa La Granja de Tatin, I'm sure mag-e-enjoy kayo guys. Kaya you can contact them on their Facebook page. Ilalagay ko sa description box below. And at the same time, napakaganda ng place. I'm sure mag-e-enjoy kayo guys. Yan, kakain na tayo. Gutom na ako. Wow! Agad na naman. Fresh na fresh. Fresh na fresh ang ninang. Yes. Kakain na ba? Ay, ito na yung luto ni Mama Si. Wow! Chicken anik-anik. Sarap ng chicken anik-anik. Yan po, mga kainuman natin kagabi. Ayan. Wow, ayan na po yung ihaw. Hindi po ihaw to ha, parang cremate to. Sabing ihaw, hindi cremate. Kain-kain na pala. Ay, yan nila! Taka na nila! Perfect. Gusto ko nung isda. Excited ako sa fish. Mas masarap sa payo ang anon mo. Okay. I know. Masarap talaga ulo. Wala pong basos dito. Ay! Gulat na sa kes. Yung mga bata pala, my gosh. Then, kumuha ko ng isda. Meron pa akong chicken. And, ayan, meron din tayong cocido. Cocido. Perfect. Kung pala tayo ng inihaw, nakalimutan. Let's eat. Magsiswimming kami. Kasi malapit na matapos ang time. Magsiswimming na tayo at i-enjoy na natin yung amenities na pool. Hindi sa'yo. Bakit? Amenities. Wala. Wow, ayan na! Bago tayo mag-swim, gusto natin ito i-try na trampoline. Oh my gosh.
Kaya ba ako nito? Umatras tayo kasi parang di tayo kaya. Yan sila Chay. Go! O, diba? Ako. Diba? Ang weird ng feeling, parang mapuputol. Yan, exciting. Ang ganda dito, guys. Ang sarap pa ng tubig. Yan. Kasama pala natin si Sid and si Vince. Hi! Hello! Hindi ako pwede dito. Yan. Mainit na. Sunny. Kid-friendly siya, guys. Yay! Mr. Bull! Kala ko kung ano. Magaling ba? Magaling ba? Magaling ba? Magaling ka ba mag-cannonball? Apo. Parang di naman. Kaya ko pa yan ulitin in 10 years. Talaga, kaya mo ba na backflip? Oo. Talaga? Oo. Ready. So tapos na tayo maligo. Freshen up na tayo. Siyempre, hindi mawawala ang kainan. Ayan na, kumakain na sila. Yan, kakain na naman kami. Kumusta ang tulog mo, Lula? Ayos lang. Oo. Tulog na tulog. And that's it for our video for today. Ang ganda talaga sa La Granja de Tatin. Sobrang na-enjoy namin yung lahat ng amenities. From the rooms, from the place, from the ambience, from the pool, sa billiard, kitchen, and at the same time yung karaoke room. Naka, sobrang sulit po yung bayad talaga natin. So guys, sa mga interested din na pumunta dito, mag-check-in and mag-book, you can do that and contact nyo lang sa kanilang Facebook page, La Granja de Tatin. Ilalagay natin yan sa description box. Ayan, andito din siya. So thank you so much guys for watching this video. If bago ka sa aking YouTube channel, please do not forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. And please do not forget to click that notification bell para lagi kayong updated sa aking future vlogs and future uploads. So with that, see you in my next vlog. Bye!